mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang mainit-init na tanghali na ba? Yun, tanghali, hapon sa ating lahat, umaga, sa lahat ng viewers, lalong-lalo na guys sa mga abroad. Ayan, shout out po kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers, at syempre sa ating mga masugid na manunod na always nandyan sa ating premiere, at especially guys, ating Rich Team Evergreen, at syempre guys, kasama ko si Kuya Mel. Shout out, shout out. Subscribe sa mga bagong subscribers ko dyan na hindi pa nakasubscribe kay Kuya Mel. Ayan, Kuya Mel, shout out mo yung channel. Yan, shout out po, yan, support natin, Rich Vlog. At syempre, huwag nating kalimutan, Team BSM, mga full-time charity vlogger. On the go na po kami. So, pakisupport po Kuya Mel at ang iba nating mga kasama sa Team BSM. Siyempre, Bal Santos Matubang, Ateb na Vlog, and Kalingap. Yun ang ating mga founder sa Kalingap. So ayun, tara, let's go Kuya Mel. Pang ilang mo nang kita si Carlota? Second time. Okay na Kuya Mel, nandun na sa kanya yung pasalubong yung bigas. So ayan yung groceries. So ayan second time na pala si Kuya Mel na isama ko dito mga Kalingap. So ayun, guys, mga kagwaps, mga kalingap, kasama ko ngayon ang isang bigating sponsor ni Carlota. Nagulat ako kasi unang-una wala man siyang sinabi sa akin, basta bigla na lang dumalaw, pumunta sa bahay. So kaninang umaga, so nawindang talaga ako. Kasi sinurprise ako. Ako kasi yung taong shockers pag naso-surprise. Ayun guys, Ay Carlota! Ano nangyari sa'yo? Kamusta? Ayun. Ayan si sponsor natin. Nagulat ako, Mader, kasi di ko naman... Yan si Mami Sweat from Japan. Sinurprise ako. Hindi ko din po alam. Opo, kababanggit lang sa nung live vlog natin nung nakaraan. Yun po nang nagbigay ng balikbayan box. Siya po yun. Hindi po. Kalinga partners yan si Kuya Mel, na isama ko na yun siya dati. Carlota, kamusta? Oy, magbra ka. Ay, naglaba siya? Ay, naglabar. Akala ko naglaba. Pagdating ko naglabar. Ay, palibar padala sa iyo. Ano sasabihin? Siya yung sponsor natin. Hello, ate, di ba gusto mo punta ng Japan? Oh, siya na yun! Lagot, Pamshi! Oh, yakap na! Yakap! Yakap! Opo! Ganda ni Carlota, oh. Hindi, walang kupas yung kagandahan ni Carlota, mga kagwaps. Masaya ka? O, tingnan mo yung pasalubong namin sa iyo. Dali na. Magpasalamat ka kay Madam sa ating sponsor. Hindi na sabi ni Ma'am Ritz na dadating ka. Sabi, siguro sa taon pa. Hindi rin ko nga alam. Hindi ko nga po alam, Mader. Sinurpresa ako nito. Ay, ganyan ang mga ko. Sinusurpresa na lang ako bigla-bigla. Opo. Naglabar ka? Hindi ka naligo? May regla. Don't worry, Mader, at kumpleto baga tayo sa gamot. Talagang pinilit kong ihatid yung pang-umaga niya ay kahit na nagganda luko-luko yung sasakyan. Pagkaalis mo nga lang noon. Parang nag-iba. Nag-iba? Oo, pagkaalis mo na noon. Pinainom mo? Kaya pala, dadat na siya. Agoy. Pinainom ko naman agad. Okay na. Si Kuya Mel. Saan na si Kuya Mel? Si Kuya yan nasa yan yung nagda-drive sa akin. Tumutulong baga. Yan, tumutulong sa akin. Siya yung ngayon, katuwang ko mag-drive. Alam mo naman, malayo dito, di ba? Umapo ka, para hindi ka nakatayo. Inalok ka pagkain. Inalok ka. Kamusta ka na? Nakatulog ka ba? Anong oras ka natulog kagabi? Alas 7. Maga ka ngayon natutulog, Nainip na daw siya, pakawala ng TV. Nasira.
Ay, nasira ang TV po? Hindi na biglang nag-blackout. Nainip ka? Nainip ka? Kawawa ka naman. Nakakainip nga naman talaga dito. Ano? Kung may bahay lang ako ba sa dait, hiram-hiramin kita kay nanay. At mapasyal. Dati bagay na, isasama ko yan siya doon. Carlota, ipag-prim. Pasalamat ka dun sa binigay niya sa iyo na balikbayan box. Yung mga bra, mga panty, mga bag. Nandyan pa? Gamit-gamit mo yung bag? Bra, panty, nandyan pa? Daw, pakita mo sa kanya. Sa kanya galing yun sa Japan. Magaganda yung panty, ano? Gamit-gamit mo ngayon? Suot mo panty? Pag may reflex, hindi ko na susuot. Sana pag may maglalayas lang. Yung mga luma. Pag may dalaw, sayang. Ang laki na ng tinaba, ma'am, si ano? Hindi ko talaga tinigilan yun, patabain nung kakaumpisa ng ano ay, kahit maulan, dito kami, pareto kami. Nakaalam ka, high blood niya. Ha? High blood. Ang alin? Siya, baka high blood pag sobrang ano. Di no? Di no? Mababa nga mo niya. Ano ay, sa 98 o 7. Pinaano din yan, pina-check din yan doon kay ang doktora. Ang baba daw talaga, kulang daw talaga siya ng calcium. Yung vitamins B complex kasi nagdidilaw ang matabaga niya nung una ko siyang inano. Inano din niya ni doktora, binigyan din niya ng vitamins. Ang dami nung pinainom niya sa kanya nung una maderno, ang dami gamot ano? Dami. Ang dami. Kaya sabi ko nga, ay Diyos ko. Kasi sobrang payat siya. Wala talaga siya sa kondisyon that time. Kaya ang daming pinainom ang daming niresita ni doktora sa kanya. Di ko na nga maintindihan kung ano-ano pa yung mga iyon. Bako, bahala ka na, Madir. Tanungin mo kay doktora kung ilan ang pang umaga, ilan ang pang gabi. Siya. Iba yung pang, hapon. Iba yung pang maga. May pang tanghali. May pang gabi. Nakakalito no, Madir. Ano? Ako lito na ako ay... Sinusulat ko na. Umaga. Yung Hapon. Hapon. Tanghali. Gabi. Agoy. Sinusulat ko na para di ko malimutan. Kaya sabi ko nga kay Madir, huwag ka matakot, Madir, kasi ang instead na pang 1 month ang gamutan natin kay Carlota, nagiging 2 months. Kasi alam kong bakit. Yung iniinom niya na oral medication, pang good for 1 month din yan, plus injection pa. Kaya napakalma talaga namin si Carlota ng tuluyan. Pahingi daw? Masarap? Ano yung kinakain mo? Ano pangalan yan? Chippy. O, basahin mo ulit. Ano yan? Nakalagay niya. Ano ba? Si ate naman, ano ba? Ilang taon ka na, Carlo? 29. Patapti. Kailan birthday mo? Ngayon, Birthday mo? June 26. Mga 30 ka na. Malapit na siya mag-birthday, Ma'am Shidi. Ay! Ano ba gusto mo sa birthday mo? Shout out mo si Ma'am Sisaline. Dali na. Shout out mo si Ma'am Sisaline, mga ano natin, sumusuporta sa'yo. Ay, nangingi ang pusa mo. Binangingi. Bigyan mo isa. Sila Ma'am Asuncion, Rich Team Evergreen. Shout out mo, dali. Shout out. Rich Team. Rich. Evergreen. Green. Evergreen. Oo, yun. Okay na yun. Understood na yun. Yun yung mga supporters natin. Masuporta. Halo-halo na. Pati mga silent sponsors natin. Malapit na pala mag-birthday si Carlota. Ang bilis ng panahon. Nung isang birthday mo na patay ang tatay mo. Opo. Yung pong birthday nito. Oo nga pala. Ma-birthday pala siya. Kaya, dapat nga mauwi ako ngayon. Kaya sabi ko, cannot be talaga. Nandun na yung mga baboy na ihanda kay Papa, kay first anniversary ba yun? First date anniversary ganun. Mauwi ka ma? Oo po. Wala layo. Oo.
Pero nandun na yung mga panghanda. Kaya malungkot ako pag Father's Day kasi namatay si Papa Father's Day. Oo. Enjoy mo. Okay ka lang? Di mo pa ako niyayakap. Nakalimutan mo. Yakap mo ko. Namimiss mo ko, no? Dali, yakap mo ko. Wala, parehas tayo. Wala nang Papa. Oo, wala nang... Wala nang Papa, kaya malungkot ako. Ano nga? Father's Day, wala na si Papa. Mainit ba ngayon? Mainit ngayon? Malinsangan dito? Buti nga nag-ulan-ulan. Nung hindi na ako na grabe talagang init. Sabihin mo, kumusta na Kuya Mel? Kumusta kuya? Ano? Kumusta kuya? Mabuti. Kumusta ka na? Kamusta ka na daw? Ayos lang. Natatandaan mo ba ako? Ha? Natatandaan mo ako? So, yan po. Yan. Hindi pala ako ni Carlota, pero pangalawang beses ko na po napunta dito. Ayan, normal na po siya. Ayan, nakakausap natin siya. Hindi na tayo nung una. Ayan, ngayon po ay talagang normal na siya. Maraming salamat po sa patuloy ng pagsuporta ng mga sponsor, sa Ma'am Shi. Ayan, at siyempre, ang charity vlogger na nandito parati. Talagang nantigil hanggang sa lumaling si Carlota. Ayan po si Rich Vlog. Yan, supportahan po natin. Shout out to Rich Vlog. Yan, maraming salamat at ako po napaunlakan niya na naman na maisama dito sa kanyang binablog na si Carlota. Ayan po si Carlota. Kumain? Si Carlota? Ayaw kumain. Ayaw kumain. Ay, baka naano sa pagkain, nauumay na siya. Ano lang, energy lang. Energy lang. Sabi! Sinasama mo dun sa ano? Sa lakaran sa kuan? Mga pinsani niya. Ay, hindi mo napakainit ba ba? Init at saka ulan. Init. Dito nalubog ang araw ay gabi na. Gabi na. Gabi na, di. Kaya, di makalayas. Grabe talagang init. Mm. Buti ngayon ay eh ako naman ay nating pa ng may nilakad ako kay Jairus. Oo. Bukas ay recognition nila. Oh. Ay first honor siya. Wow, grabe, congrats. Talino talaga ni Jay. Ano? Yung binigay ni Kuya Nelson sa kanya na bisikleta nasira na. Sira na. Ang bilis pala, di pala maano yun, no? Ang palawan agad pag ano. Kasi iba kasi ang ano dito na dagat. Ang lamis niya ay gayon at gayon. Naano talaga sa kalawang. Dapat marahil ay may pintura. Okay ka lang, Carlota? Naka-cutix pa yung kamay mo, Sino na-cutix niyan? Si Georgia. Si Jai Jai? Ba, kinutikan ka. Ang galing, Nagustuhan mo naman ang kulay. Anong kulay yan? Grapes. Grapes color. Pula. Pula ata yan. Style pusa. Pares kayo ng gusto ng alaga mong pusa, Mahilig sa Nova. Hindi naman siya naglaba. Mother, hindi naglaba. Hindi. Mabuti, Mother, hindi na nagtatakas. Ano naman, Ay, salamat. pagka may tao nagtatawag sa akin. Mama, may tao nagtatawag. Ano po yun? Sabi niya, Ano po? Ano sadya? Ala, uy, ganun siya. Baka may sinabi nga siya sa akin kanina. Ayos, ang galing Ate, ganun yata.
Maano na talaga pa siya kausapin, Madir, ano? Kaya nga pagka sabi niyo na wala nang gamot si Carlota, ko kunti na lang, matataranta na kaagad ako eh. Minsan nakuha ko magmotor. Ay, ano ba yun, Madir? Yung doon? Sa bangka. Oo, sa bangka. Nakuha ko talaga, kuya. Bangka ka? Oo, kasi wala ang sakyan, anong service. Ay, dito yung ilog dyan. Nakuha ko magbangka. Maghatid lang sa kanya ng gamot. Doon. Sa pasaherohan ng motor. Anong tawag dun sa lugar na yun, Mader? Binaugan. Oo, kami ni Mamilin, nagbabangka kami. Minsan, ulan pa yun, bagyo pa yun. So, pag ako talaga dito, mataob dito sa bangka, patay talaga ako. Kaya di ba ako marunong maglangoy ng ganun ka, open, parang open sea dyan sa loob. Sabi ko, Diyos ko po, wag naman. Nakuha ko ang ano pa nun, bagyo pa nun. Malaki yung ilog ay. Bagyo nun, kuya, bagyo. Minsan abot-abot kami dito, basa-basa kami. Sila na doon sa likod. Tapos, doon kami, nung una, di namin alam doon sa malayo. Sabi ko, kuya, wala po bang malapit doon banda kay Carlota? Ay, kilala ko yun, doon ko kayo dito na. Dito na mismo sa... Oo, dyan na, lakad na lang kami ng konti. Pero grabe yun ay pagka naghahatid kami ng gamot ay maulan-ulan, bagyo, worse yun. Nagsakay sila sa howler. Oo, nakuha ko sumakay, Ma'am Shi, sa howler. Ay, Diyos ko, sabi ko talaga, grabe, talaga sakripisyo ko. Nagulat sila, sino yung nakahowler? Ako pala. Oo, basa-basa pati, Ma'am Shi. Hindi naman ako maka-video, gawa mambasa ang cellphone ko. Paano yan? Maggugulat sila, ba't nakahowler na to? Makadala lang ng gamot kay Carlota. Kaya sabi ni Mother na, wala siyang gamot pang umaga. Ay, Diyos ko po. Ano na tayo? Paano na ito? Walang loko-loko yung service ko. Buti nga, tumino na ay. Nalulungkot si Carlota at sira daw ang TV. Hindi mo pinatingnan, Mother, ang TV kung anong sira. Ay, mahal daw yun. Sabi ko, huwag na yan. Ngayon din. May iba dyan ang yung mga yung second hand na paggawa ng gano'n. Yung unang sponsor nito kay Carlota, si Sir Eliseo Cubacov. Gusto niya talagang ma-meet si Carlota sa personal, kaya lang, kinuha na siya ni Lord. Yun talaga ang unang sponsor ko dyan. Nagulat ako na, mayroon pala akong sponsor na lalaki. Madami na ngayon nag-sponsor na lalaki. Ngayon, tumuloy ng sponsor sa kanya nung talagang hindi tinigilan ang pag-injection yung asawa naman niya. Kasi, napag-usapan siguro nila mag-asawa na wag mo pabayaan yan hanggat hindi gumaling. Ganun. Okay naman siya, normal na naman. Normal na. Sabi nga dito ng mga kapitbahay mo, Mother, no? Doon sa dulo, no? Hindi daw sila makapaniwala. Kasi within 6 months ba, Mother, natin si Carlota, samantalang 17 years siyang wala sa sarili niya. Kumbaga, himala na ang nangyari sa kanya, no, Ma'am Shi, himala. Kasi may iba talaga na hindi na makukuha sa gamot. Kasi 17 years tagal. Tutulog mo si Bina, di ba? Oo. Balik-balik. Oo. Pero nasusuportahan naman sa gamot. Oo. Ngayon, okay na naman si Bina. Ay, okay, 100%. Kasama ko nga sa paglingap. 100% na. Mas makompend dito. Oo. Ang lang kay Bina, di lang talaga niya maayawan. Yung sobra sa kain, di niya talaga Kaya matansya. tumataba ng gusto. Pero pinaliwanag naman sa kanya ng doktora. Tapos pangalawa, pinapaliwanag ko din sa kanya na pag magsubra ka sa pagkain, kawawa yung tuhod mo kasi ang laki ng katawan mo, malit ang tuhod mo, magsasacrifice yung tuhod niya. Magiging obese. Oo. Ubis na baga siya. Ubis na. Yung sobrang taba. Oo. Iwan ko. Hindi naman siya diabetic kasi nasugat siya sa paa, gumaling agad. Ano yan yung sobrang kain? Sobrahan.
Okay ka na, Carlota? Okay ka na? Busog na? Bakit hindi ka kumakain? Sabi ni mother, hindi ayaw mo daw kumain. Di mo gusto ulam? Pag nakagusto naman, gano'n kumain. Pag nakaayaw, bakit maski maghapon ayaw niya kumain. Kaya, Bakit? tinitipla ko na lang ng energy. Ang alam ko kasi niyan, mother, may mga times talaga na ganun. Kasi ang explain na sa akin ni Doktora Esquadra, may times na nagbabago ang, moody ba? Moody. Di ba in-explain yun ni Doktora Esquadra? Minsan, may ano sila na talagang gusto nilang kahit ipasok lang sa ganun. May times din daw na ayaw talaga nilang kumain. Kasi sa gamot ata yan, may mga ganun. Kasi ganito, pag ayaw niya kumain, kahit yung palang panggabi niya, yun pala ang pampakain, pampatulog. Kaya kung minsan, pag ayaw niya kumain, hanggang tanghali, hindi na nakain hapon na, binibigyan mo na ng gano'n. Mamaya, nabubuklat na. Nagugutom na. Pero pag di ko binigyan siya ng gano'n, kahit maghapon magdamag, hindi siya kakain ng pag... Yung Valporage, Oo. pag yun ang ibinibigay ko, Oo. hindi siya kumakain. Yung pang umaga niya. Hindi talaga pwedeng walain yung Valporic na yun kasi sa attitude niya kasi yun eh. Kaya nawala na yung kanyang pagwawala dahil doon. Carlota, sinong bisita niyo? Sinong bisita niyo? Nung pumunta dito na nagtanong ka anong sadya, sino yun? Kilala mo? Yung tumawag kay nanay mo? Kay mama mo? Hindi mo kilala? Hindi mo tinanong? Pangalan? Dapat tinanong mo para matandaan mo. Babae, lalaki? Di na. Limot na. Limot na. Anong ulam mo kahapon? Ulam mo kahapon, ano? Isda. Isda. Paborito ko yun, isda. Paborito mo na ngayon, isda? Paborito mo na ngayon mga isda? Yan, marami kang groceries, oh. Magpa-thank you ka kay Mamsi. Mamsi, thank you. Welcome siya. Ang lit ng boses. Kailan mo gusto mamasyal? Mamasyal tayo? Saan mo gusto pumunta? Ay, sa daet. Talaga, wish niya. Anong gusto mong kainin? Gusto mong masarap na pagkain? Mapunta tayo sa daet? Alanganin na ang oras. Di na natin maihatid ito pag-uwi. Ano, Mamsi? Saka, Pwede yun sa... Pwede saka meron, Nakabalik ako. hapon naman bud, saka meron pa siya. Meron siya. Ano, pagkawala na, no? Mabalik ako sa susunod na araw. No? Para mamasyal tayo sa daet. Makain tayo ng masarap. No? Anong gusto mong kainin masarap? May naalala kang pagkain? Sige na, para hanapin ko sa daet. Baka wala doon. Nagpaparlandian mo. May naalala kang pagkain na masarap? Gusto mong kainin? Ano? Adobo. Ay, adobo. Ano pa? Adobong baboy, manok. Manok. Hindi ka nakain ng adobong manok. Wala ay preto. Kung baboy, gusto mo adobo. Oo, pero mahilig siya sa fried chicken, mother, ano? Pag manok, fried chicken. Fried chicken lang. Nakain ng adobo. Yun lang ang gusto niyang kainin. So, ayan muli, shout out po sa ating mga new subscribers. At syempre guys, sa mga datihan, thank you so much. Sa mga Carlota fanatics dyan, sa mga nagko-comment po na walang vlog kay Carlota, minsan guys, di tayo nakakapunta. Gawa ng iba ang panahon ngayon. Bagyo-bagyo, init ulan. Pangalawa, nagka-asthma pa ako nung nakarang araw. Tsaka pangatlo, yung sasakyan ba? Kailangan condition muna yung sasakyan.
Oo. May kalamansi, mahingi ako nito. Mother, pahingi ako kalamansi ha. Mag-iinom ako ng kalamansi at ako'y may ubo. Ha? So, ito yung ito yung mamshi. Ito yung tawag dito yung ni Carlota. Dito ko unang namit si Carlota. Sa camera? Malaki ba siya tingnan sa camera? Yan. Ganyan yung Akala ko makaba. Maliit lang yan siya. Tapos ito lang yung bintana niya, oh. Dito kasi hindi na malagyan na bintana dyan. Gawa ng yung ulan baga, pumapasok, ang hangin dito sa sides. Kasi sa ng dagat. Mahaba siya sa sa camera. Diyan, ng kuan yan? Ang saklap ba ng kalagayan niya dyan, nakakaawa talaga. Kaya nung una ko talaga siyang nakita, sabi ko talaga sa sarili ko, hindi ako titigil hanggat hindi talaga siya gagaling at hindi siya makakapisan sa mama niya. Kasi nakakaawa baga, babae siya tapos sulo lang dito. Minsan may nag-aali-aligid pa ng mga masamang loob. Nagpupunta daw yung may, sabi ni Mother, hindi daw nila kilala tao, nag-aligid-aligid dito kay Carlota. Babae, syempre nandun na yung iniisip mo na baka may mga gagawa ng hindi maganda sa kanya, di ba? Kasi alam nila na nag-iisa lang dyan si Carlota. Kaya isa yun sa pinupursigi ko talaga na matulungan si Carlota hanggang sa balik talaga yung kanyang katinuan. So hindi ko talaga tinigilan na hindi gumaling. At syempre papasalamat din ako sa mga sponsors, no? Hindi lang naman isa ang tumulong kay Carlota. May mga di ko na mabanggit yung iba on and off na tumutulong. So maraming salamat sa lahat ng nagbigay ng biyaya kay Carlota. Nang dahil po sa tulong ninyo, on and off man ang pagbigay nyo kay Carlota. Yun na si Carlota ngayon. Ang ganda na ng anong tawag nito? Aura niya, kalagayan niya. Kahit sabihin natin na hindi pa siya fully recovered, at least okay na po siya. Diba? Malaking pagbabago. Ang laki ng pagbabago niya. Nakakaintindi niya siya sa mga pinag-uusapan. Nakakasagot na. Minsan sumasabat pa siya. So, yun, kumbaga, malaking sa akin yun, privilege sa akin na sa munting channel ko, meron tayong isang kababayan na nangangailangan ng tulong na natulungan na natin. So, yun. Maraming salamat sa lahat. So ngayon kung nakita niyo siya, kaya salamat po at maraming salamat talaga sa inyo dahil patuloy niyo po sinusuportahan si Rich Vlog para mabigyan ng karampatang lunas si Carlota. Yan po si Ma'am Chi, mga kalingap, mga atin, mga kuya na patuloy pong sumusuporta kay Rich Vlog. Kaya supportan po natin, huwag po natin i-follow po natin sa lahat po. Si Rich Vlog na sinabi Mader, na puntahan ka rin. bali, ito po yung 2,000 pambili ng pagkain nyo kay Carlota. Kasi nabalitaan namin na hindi kumakain si Carlota, namimili ng pagkain. Sabi pa naman pamangkin, ba't di ka nakain? Ang gusto mo? Litson? Tapos ito naman, Mader, natuwa yung ating at bala na daw po kayo kay Jai kasi first honor. Thank you. Ano masasabi niyo, Mother, sa nagbigay? Ay, di ko sukat akalain. May dumating na grasya. Bigla ba, Mother? Bigla. Oo. Nakakatuwa naman at hindi ko sukat akalain. Maraming salamat. Maraming salamat sa nagbigay. Biyaya, Biyaya ng Diyos. Ganun talaga si Lord, bigla na lang mag-abot. Hindi inaasahan. Hindi ko inaasahang may dadating na grasya. Pasensya na po at katiting lang. Maraming maraming pinagkakaanahan. Na ito. Ilang years na tayo magkakilala, Mother? Simula nung unang-unang paglingap ko kay Carlota. Ay, may kitang isang taon. February no. Isang taon. May kitang isang taon. Nung una nyo akong nakita, Mother, may doubt po ba kayo na
baka hanggang videos lang to, hindi to tutulong talaga sa anak Kasi, ko. oo, noong umpisa kasi ilan na ang pumunta Ngayon ko lang dito din sa na atin. tanong si Mother about sa ganun. Sige Mother, para malaman din naman ng mga viewers May natin. pumunta dito sa akin, siguro mga 3. Oo. Pero, Hindi po ba ako yung isa ron? Walang pagtulong. hindi ka. Hindi po. Hindi ka. Unang-una, may babae. Mm. Susunod, may babae din. Mm. Hindi naman na bumalik. Hindi na Hindi bumalik. na bumalik. Tapos, nung nakita Tapos, nyo ko, Makita kong gayon. Ano kaya ito? Ganon din. Sorry. ngayon ko lang narinig sa'yo yan, Mother. Sorry. Sorry. I was like, ano kaya ito? Ang dami Ngayon ko lang narinig sa naman bibig ni Mother. Hindi naman nagtutuloy-tuloy. Tapos, Sabi ko pero kung... tapos kinabukasan, Mother. Kinabukasan. Sabi ko, pero pa, Mother, kinabukasan. Di ba, nagbitaw ako sa'yo ng salita dahil umiiyak din ako. Umiiyak kasi ako that time. Tapos, sabi ko, iba yata ito. Pagka umagay na, andito na. Ang aga ko, Mamshi. Mga umaga, kumisa naglilinis pa ako sa kanya doon. O, naabutan ko nga. Dahil bugwak lang yun at hindi namin mapasok. Gulat siya, Lalagyan gulat. namin ng sabon, gano'n. Oo, nagawa ko din yun. Kaming dalawa, doon siya sa kabila, dito ako sa kabila. Di nagulat kayo, Mother, kinabukasan. Sabi nung bayaw ko, tawagan ako. Sabi ko, ibabaga ito, kuya, araw-araw na nandito. Araw-araw na may dalang pagkain. Tapos, ganun. unang-una, Mother, ang pangako ko is gamot. Kasi importante talaga yun, gamot. Ikalawang pa rito, anakin, may gamot na agad. Pangalawa, halimbawa, binlag ko si Carlota ngayon, kinabukasan agad-agad, gamot agad ang tinira ko. Gamot. Sabi ko, saka pagkain talaga. Isang buwan pati yung binigay kong gamot, Mother. Ito, Mother, gagawin mo ha, ganyan. Kailangan sundin mo to, ganyan. Huwag kalimutan, Mother, please. Huwag kalimutan, please. Yun ang ano ko sa kanya. Sabi nung bayaw ko, ay, hulog ng langit. Hulog ng langit daw ako. Hulog ng langit. Sa Kaya tagal po pala masakit ang balakang niya. Nagkakaek ako sa tuwa noon. Umiiyak to habang nagbablog kami. Kaya sabi tuloy ng mga viewers na hindi nakakaalam, pag nagbablog daw ako, pinapaiyak ko daw yung tinutulungan ko. Ha? May ganun? Hindi. Wala naman. Grabe. Si Rich Vlog lang po yan. Sige, Mother, matuloy na po kami. Kaya mapupuntahan pa po kami. Sige. Maraming salamat. Wala namang nasabi ni Ma'am Rich na dadating. Sabi ay siguro sa taon pa. Yan, thank you sa nag-sponsor. Yan, yung paborito mo. Oh, saan ka na? Chiding, paborito mo, no? Tapos maligo ka. Para mabango. Maraming salamat sa... Meron ka na? May ganito ka na. Maligo ka na araw-araw. O, amuyin mo yung buhok ko. Dali, amuyin yung buhok ko. sa iyo. Ano? Mabango? Diba? O, ligo ka na. Tapos, meron ka pang sabon. Pa-thank you ka sa sponsor. Thank you po. Thank you po. O, paputiin mo na yung ngipin mo, ha? O, yan. Dami. O, sige. Matutbrush kang maigi, ha? Tutbrushan mo maigi para maputi ang teeth mo. Siya, matuloy na kami. Baka uulanin, oh. Ha? Bye-bye. Na, bye-bye. Thank you po. Nice meeting you. Tuloy na kami. Shout out po Kuya Bal. At sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers, kasama ko ngayon ang ating napaka-generous na sponsor. Shout out po kay Ma'am Sisaline Asunsinon, kay Mami Emer Felix Cuevas, Ma'am Helen, syempre shout out sa lahat ng member ng Rich Team Evergreen, sa lahat-lahat na po. Sa mga baguang subscribers, thank you so much sa mga datihan. At syempre, shout out po natin sila Ma'am Nads from abroad, Ma'am Edna from abroad, shout out.
sa lahat po ng nagbigay ng tulong kay Carlota. Kaya nagampanan po natin ang paglingap kay Carlota ng tuloy-tuloy at talagang po mga kagwaps kalingap, napakaganda na po ng resulta ng ating paglingap kay Carlota kasi naging ganyan na po siya ngayon. So ayun yung sponsor, isa sa nag-sponsor kay Carlota from Japan. Ayan po. God bless everyone. See you my next vlog. Shout out sa lahat, shout out. Ha? Congrats at first honor baga itong si Jai. Oh, Rich Team Evergreen. Dali na. Shout out po sa Rich Team Evergreen. Oh, sa lahat ng tumulong kay Tia. At saka po sa lahat ng tumulong kay Tita. Ayan. So, ayan na si Carlota, oh. Matuloy na kami, Mader. Bye-bye. Kaya may pupuntahan pa kami. Ingat kayo. Siya po. Bye-bye, Carlota. Oo. Si Kuya Mel ngayon ang ating pilot for today. Ayan. Let's go. Bye. Sa gilid lang nilagay yung bigas. Ay, nakalimutan ipasok. Yan, shout out din po sa lahat. Pa-subscribe, pa-support din kay Kuya Mel, yung kanyang channel. Sa mga baguang subscribers natin dyan, sa mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya Mel, syempre pag sinubscribe, like, share, panoorin po ang mga vlogs. So, yun. Maraming salamat. Bye-bye! Ganda ng view. Ako bukas. Premiere ko. Okay naman, kahit i-upload mo din mamaya. Oo na, siyempre.